Noche Buena at sa aming family Christmas party. Ama Diyos, dalangin po namin sa panahong ito na ipinagdiriwang namin ng iyong kaarawan. Malugod ka, Panginoon, sa aming mga buhay. Galing! Nakakatuwa! Paano nakalimutan ko? Balikat ulo. Tuhod. Balikat ulo. Paa. Tuhod. Meron! O kung kayo ba ay wala. Okay. Sayaw mo na, Beboy. Isang pangpagising mo na dyan, Han. Buhay! Natalo na si... Dance! Dance! Go! Wow! Sabi na sa pa... Usay. Picture mo na. Kuya Kyrie! Kuya Kyrie, come on! Pakita mo. Change dip ko wala pa. Si Yaya! Kuya Kyrie! You like it? Next! Kilala ko. Puto, I see joy! Picture! Picture mo na, Timin at Ate Beth. Ganda! Yayaman nyo naman. Thank you, Daddy! 500 pala yung kanina. Thank you, Tito Ishi!
Waffle! Waffle! Welcome to the Rockers family! Hoy, inakit mo na dyan! Aman! Dami naman! Ang kulay! Ganda ng kulay! Picture mo na! Kaya Rocky! Sabi ka lang, hindi tayo kumili! Sukat na daw! Sukat na! Oh, mayanan! Ate! Ate! Yun na! Ayan! Finally! Ako sa'yo! Ay, vlog! Mas ganda! Ay, may ganda! Kasi pangarap ko na tayo makabata. Plancha! Ay! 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 May bustang na! Bustang! Ay! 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 Party! Oh, kami naman nagbibigay ng regalo!